Clarice Fernandez sa malilin na paghilom. Uy, paghilom ko naman ni kabasag. Ama may ay sa kabasag paghilom apay. Apay makin naman Clarice. Ako ko pailwam. Dito paghilom uy ko na. Ay kagamit kiti Danaom. Apay di probinsya ato di ka ubingyaw. Mapanggay di talo na. Awan ti mabirukam tat. Kaya mabirukam datan ya awan muti. Awan malati kayo nga naisalat dito yan. Oh yeah, Ma'am Kaisa kabasag. Hindi magpadamkin naman Clarice paghilom ko pa naman. Magar-karelit na kiti di probinsya niya. No, pantigin na pasan di higit ti balbalay ti taltalo na eh. Ay, naglawaan ti Casillas. Naglawaan ti CR na oh. Ang talo iktarya oh. Baka surute. Mapansin mo no, ada pa panan ti subaling nga tao eh. Na mapangag Casillas eh. Nagbirbirot ti kayo ti igit-igit eh. Aja tiduk kasti nilang na oh. Atay tarikat na kinalam na ti kayo nga nagatail. Sao? May pilit-pilit na nya, nagawig ka ka tinatukukudong tobo mau. Di ka malaman ng mga alat di may sa katabo nga Danaw. May suyat-suyatan mo ko ha. Akan kahit minsan no, pinag-aapip pa iti mais. Kahit tama ng pawa. Na pinag-aapit pa iti mais. Kaya ang buligan. Sige garud mo tanalawa mo ti kataltalunan nga nagabas. Ni mati sa muti tiyang ko nan. Agar arodok na mo mapanya taltalunan. Nga magdara kunana sa kita. Sa mo puli-puligan mo jay kwan di. Kapoy kanot lalaki nga awa. Puli-puligan mo jay. Ang buligan ng tingon di maisay. Sa mo ipat to pangato kas Jenny ni oh. Ipangato nga ipat to kas Jenny oh, di ba? Oh, sumurok na yung tibulan mo na. Baka suruten. Ay, gusto na pinagkakatawa tayo mga kabagis mga kapatid. Agyaman at kinyayo, amen. Agyaman na kita nagtunila. Nakadito makaranilalit di tine oh. Hindi ka ubing ko pa eh. Nalipatak na ikabuti katartaras ko nga mamapanyi si R.A. nagdaka, naglawa. Ako, awam mitay na mabuti pag-uli niya eh. Eh ka aja garami ah. Aja garami nga nakuan na mag-aanain. Parkuto matagarami no. Hindi na pag-ilo mo. Oh ya maraming nya di nagadutin na karelet di yung baga niya. Oh mapangkay ti kalawaan ti kataltalunan. Masiputam ni tatang mo mapamanga latiog siya. Dati kawayan nga guren tiddak. Ini salaitan. Dati lakayaw. Anala iya dahi terbayanan. Anala iya dahi terbayanan. Inyamay na lamot nito balayan. May ganyan dati siyempre bata ako noon. May nakikita akong naglalakad sa gitna ng kataltalunan. Ay may malakas akong flashlight. Ay data ka. Data ka tugawin sa mo flashlight. Ay flashlight. Kimabalyaw. Ay kusturan. Agyaman na kinya yung aming kabagis mga kapatid. Agyam-yaman tayo may tigiti sponsor. Maraming salamat din sa mga sponsor natin ano. Bulong sa bawil pagilo idol. Bulong ti sa bawil at dapat bitaw bukaw. Ada pa yung attitude na tao Ma'am Clarice.